Hello guys! Good evening! Ako uli ang iyong lingkod, si baby ko Sari-Sari at welcome to my channel. Time check, it's 9:11 PM Dubai time, and then sa Pilipinas, of course, nasa 1 AM na. So for sure lahat ng tao ay tulog na, sa kahimbingan na ng tulog. So ngayon, nandito ako. Nagbabalik. Ngayon, meron tayong natanggap uli na ayuda. Dahil di ko alam, basta may nagbigay lang sa akin. Ito, ayan, again, hindi ito sponsor by Noon. Nag-order lang siya sa Noon na application. Marami kasi doon sa Noon application na tawag yan, na ma-orderan kahit kung anong gusto niyo. Pwede rin grocery, di ba? Kung anong gusto niyo, marami doon. Just mag-download lang kayo ng Noon. Marami doon Noon. Okay? So ngayon bubuksan natin ang natanggap natin na package. Okay? So pero parang ang tigas ng buksan, no? Tigas ng buksan. Para yung magpabukas. Yan. Pinila ako na para meron sa susunod ulit. So, dun sa nagbigay nito, thank you so much. Alam mo na kung sino ka, hindi ko nabanggitin ang name mo kasi gusto mo confidential. Ano yan? Tararan! Ano ba to? Ay! Tararan! Ito siya. Diba? Kasi daw, siguro, nakikita niya ako, nagaganon lang ako ng cellphone. So, naisipan niya akong bigyan nito. We'll see. Ang galing naman. Buksan natin. Excited naman ako nung meron. Anong. Ang totoo, ayaw niya magpabukas, no? Hindi niya siguro akong mahal, oy. Hindi niya ako mahal. Ayaw niya magpabukas. Ayan. Ayan, nagbukas na rin siya. Lalalala. So, yung microphone ko, diba? Ito yung una kong na-unbox. Binigay niya nito eh. Very supportive siya. Kagating ka na. Alay. Siguro naaawa siya sa akin na kada magbibideo ako or magbablog, nakaganon lang ako sa cellphone. Kaya ganon. Naisipan niya akong bigyan ng ganito. So, well, buksan natin ang nakalagay, handheld. Yan, gimbal. Hindi ako nagkakamali. Sa ganyan siya. Yan. Ayan, guys. Turn your smartphone into a movie making machine. Diba? Plakak to, plakak. Sana all. Kulang na lang ako siguro mic. Yung mic na ganyan yung nakikita natin. Pero, saka na siguro. Aray ko. Ayaw talaga. Ay! Okay. May manual siya dito. Okay, narurutin ba siya? Ay, oo guys, narurutin siya. Rutin. Yan. Ayan. Okay. Pwedeng ganyan. Paano ba yun? Oh. Mali. Ayun. Ganun pala. Ganun.
Tapos, ganyan. Okay. Depende siguro sa ano. Tamang ignorante lang tayo. Baba. Okay. Basta yan, ganyan siya. Pero, bakit may ganyan? Oh, diba? Kasi kung ganito, nakatayo siya. May cellphone na nakaganyan, diba? We did like this. Nangangain to ng ano? Ng may utak. So, ganyan. Dapat. Oh, turuan nyo naman ako, guys. Nakakabali. Dapat meron din siya. Oo, meron to. Kapag beside of this pala, meron pa siya neto. Ano to? Pang charge. Pwede din pala siyang itayo. Pag nangawit ka na, ganyan itayo mo siya dyan. Ilagay mo yan dito. Paikutin ng paikutin hanggang sa mahilo. Ayan, pwede din pala siya i-stand. Ganyan. Ang galing. Ang galing, no? Ignorante lang, Sensya na. Tao lang. Pero hindi ko talaga alam kung paano siya. Tingnan natin kasi yung manual. Pero bakit siya galaw ng galaw? Paano ba ito patigasin? Paano ba ito ilak? Okay. May ano dito, Ano ba ito? Adjusting ata to. Wala siya. Nasira ko na ba agad-agad? Hindi. Wag naman. Wag naman natin sirain. Hindi ko lang talaga alam kung paano siya ilalak. Oo, kasi galaw siya ng galaw, pre. Ayun pala. Ito yung adjust kung ano. Naman ko yata siya. Ayun. Tanongin tingnan natin kay paring manual. Okay. Paano nga siya i-rotate? Smart bracket, fan control motor, charging indicator, joystick, mode switching, power on, power off, balance adjustment arm, roll motor, rotation 180, bracket anti-lock. English kasi siya, te. Hindi ko siya naintindihan. So, ito. Ayan, meron naman. Kasi English siya, ate. Alam mo tayo ay mahira sa English. Sandali. Okay. Vertical. Vertical. Ito talaga itong pare ko. Oo, pare. Oo, diba? Pero paano siya i-unlock? Oo. Siguro pag ipinag-aralan ko 'to, matututo din ako in the near future, 'di ba? So guys,
So guys, yun lang. Ito na yung ano natin. May magagamit na tayo pag nag ganyan-ganyan, no? Ching, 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 ching. Ganon. Diba? So, thank you ulit sa nagbigay. And thank you sa mga nanood sa unboxing ko ng item na to. So, please subscribe and click the bell button para updated kayo sa bagong upload ko na sa channel ko. So, huwag kayong mawawala lagi. Bye-bye. Salamat. Ako ulit si Baby Sari Sari, ang iyong lingkod. Bye!